Yeah. Ay, nagdilim naman. Magandang gabi po sa ating lahat at bira lang akong mag-live. Kaya pagbigyan nyo na. Ayan. Ayan, may nanonood tayo. Meron tayong 1 million viewers. Isang mapagpalang araw po. Magandang loading talaga, loading. Nako. Sumilong ang signal. Alan TV Vlogs. Ayan. Meron akong sorpresa sa inyo. Isang content na may challenge din siya. Abangan niyo po yun. Ayan, dadalo na lang ating viewers. Ayan, may na po pa rin po ba? Ayan. Good evening, Alampitos. God bless. Watching from Tanawan City, Batangas. Sa amin ni Glida Moreno. Ayan po yung ating laging pumupunta rito, si Ma'am Alicia Ali. Yan. Ang baba pala ng subscriber ko, nadyan na si Ma'am Alicia. At sa yung supporter talaga ng Kalingap. Ayan po, Lolita Cortez. Mega love shoutout po. Ayan, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Gusto niyo mag-concert daw. Ayan, dumadami na ating viewers. Maraming salamat po sa yan. Sige po, ayan, maganda ito. Kasi ang ulan po medyo humina at nakisama. Shout out sa ating after class, hello classmate, at sa lahat ng mga ating mga ayan Bingloma. After class, Karen 21, Karen Altares Gara at SG Beautiful Life, Geraldine Prado, Joy at Kalingap Nathan, Sagap TV, Rabason TV, J Brad, Kaagapay, Kalampitos TV, Kabayaw TV, and KJ27. Amin yan, mega love shout out. Simply Ann, good evening, Kalingap Kalampitos TV watching from Hong Kong. Salamat po, Simply Ann. Ayan, si Lods, Sagap TV. Mega love shout out, Lods. Pumuti ka. Ano lang po yan? Lord, sa ilaw lang yung pagputi. Mayong gabi, Kalampitos. God bless. Rodney Quijano. Naging concert. Sabi ni Rabason, kailan daw siya pupunta rito? Yung mga natin, yung Camarines Sur, natin, kasamahan na Kalingap. Pwede pong pumunta rito pag ribbon cutting ng baboy ni Tatay Asyong. May ribbon cutting to, kala niya. Kala niyo ribbon cutting pabahay lang. Hindi, pati yung mga natin panegosyo. At salamat sa ating mga sponsors na walang sawang tumutulong sa ating adikain. Ayan, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Talagang marami sila, yung ating mga organic sponsors. Maraming salamat po, at hindi lang organic sponsor sila, talagang anonymous sponsor sila. At ito sa inyo. Alright. May bandi, shoutout din pala kay Tita Cora. Ayan, napakabait, Tito Clem at kay Cathy. Ayan, patuloy na nag-a-advise, sumusuporta sa ating mga ginagawa at adikahin natin kung sa ating mga plano para sa ating mga kababayan. Alam niyo po mga Kalingap, kung gusto ko pong baguhin yung content ko bilang magpatawa o gumawa ng mga creative
video creator. Eh, kaya po kasi nagbo-views naman po ako doon ng marami. Eh, mas pinili ko po yung pagcha-charity vlogging kasi hindi lang po nakapagpasaya, nakakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na nangangailangan. At syempre, yung mga taong walang kakayang humingi ng tulong, pasensya na po sa mga humingi ng tulong, humingi ng tulong sa ating PM kasi hindi ko pa masyadong na-entertain kasi unang-una dala na rin po ako sa mga nag-PM. Hindi ko naman po nilalahat yung mga nag-PM sa akin. Pasensya na po. Kasi although totoo naman po kayo, gusto ko po yung adikahin ko po yung nakikita ko talaga. Ako po mismo yung pumupunta sa inyo. At kung hindi ko naman po kayo na-entertain sa PM, pasensya na po. Pero pag nakapunta ko sa inyo, pupuntahan ko po kayo. Yan. At maraming beses na rin tayo nadala sa mga PM. Pag minsan, hindi naman sa paano, medyo makulit din. Ganun. At wala naman tayong kung sakaling lumaki na yung ating channel, baka po kahit sino matulungan natin. Sabi ni Rabas, nahawa na daw. Ayan na, mag-shoutout muna tayo ng ating mga viewers ngayon na 29 viewers. Ayan. Nasaan na ba yun? Nawawala. Isa-isa natin para hindi magtampo yung iba. Alisin na nga ito. Magulo. Ay, may commercial na bawal yan, panoorin. Asan na ba tayo? Magmula tayo sa sa taas. Ayan, Almadayaw, Biado. Blurred. Blurred? Blurred ba talaga? Noemi Tugadi, agoy pare-pareho na silang sinamahan ni Aling Luding. Si Joy, may kalab shout out. Yan. Elena Iris Villarin Sumaya. Umatake na naman. Mel Doctors, hello po. Hey po. Torres Nabel, Channel Vlogs. Ayan po, medyo okay na yung ating signal. Kaya medyo nadami na rin ating mga viewers. Sophia Bronyosa. Medyo Bronyosa, may galab shout out po. Sophie, ayan. Alan TV Vlog, may galab shout out. Ayan. At syempre si Karen 21. Good evening, Manoy Kalampitos. Sabi niya. At syempre Eileen Manarang. Ayan, mega love shout out po. Bengloma, mega love shout out. Good evening po, Kalampito, sabi ni Rosalie Fujiyama. Ayan, magandang gabi po. Ayan, si Ma'am Alicia Ali, magandang gabi po. At Rebecca Salas, ayan. Gemma Rapalo, ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Glida Moreno, shout out po sa inyo. Lolita Cortez, yan. Kano po si Ruel Cortez. Isa ko sa paborito kong mga awits yan, si Ruel Cortez. At Janine Regaspi, Florami Harada, mega love shout out. At Semplay Ann, si Joy, yan. Sagap TV, mega love shout out. Yan. Pumunta nga po pala ako kila Sagap ng isang araw, yung layo mula dito sa Tinambak hanggang Pili, umaabot ng 3 hours yung biyahe. Pagdating doon sa Pili, magbabiyahe pa, tapos yung daan po lubak-lubak. Pagdating ng lubak-lubak na daan, ahon pa. Kaya yun, para maka-attend lang ng birthday party nung tinulungan ni Sagap TV. Ayan, palakpakan po natin sa Sagap TV kasi kahit malayo, pinupuntahan niya kahit umulan, umaraw. Ayan, nasaksiyon ko po yung ginagawa rin ni Sagap TV na sacrifice bilang ginagawa rin niya yung trabaho niya bilang tungkulin niya bilang Kalingap Partners dito sa Camarines Sur. Ayan, palakpakan din po natin sa Sagap TV.
At pupunta rin yun dito sa Tinambak para tulungan din yung balikan yung tinulungan niya dito sa Tinambak. Pag minsan pupuntahan din natin, samahan din natin si Saga para samahan din siya at alamin kung anong kanyang ginagawa sa pagtulong. Ayan. Ayan, sabi ni Sagap TV, probinsyana gwapa. Pwede namang Bicolana gwapa rin. Siyempre. Ayan si Rodney Quijano. Ayan, Veronica Santa Maria. Mega love shoutout po. Guwapong layason. Wow, guwapong layason talaga to. Layas talaga to si Layas, pero guwapo. Guwapo. Majeline Sadirain. Ayan, mega love shoutout po. Annabella Adobiso. Shoutout po sa iyo. Ate Bebs TV, maray na banggi po kuya. Yan, maray na banggi din po sa iyo. Ayan, Berna Vival. Itong ating mga organic sa subscriber ng ating mentor na si Kuya Bal Santos Matubang. Shoutout po Kuya Bal Santos Matubang, Ate Eds Vlogs, Kalinga Prab, Kalinga Jose, ayan, si 20 Boy Vlogs, Jason, at si ano pangalan ng isa? Si limutan ko. Marabal Mix TV, shout out po. Melay Villaruel, mega nawawala ba signal? Nawala niya ang signal. Hello. Nawala ang ating mga viewers. Ayun, Mariconic. Ayan si Marites Gardose. Marites Gardose. May tanong po ako kay Nanay Marites o Ate Marites. Sikat po si Nanay Marites. Ayan. Ang probinsyana gwapa, sabi ni Ayan si Kuya Fernan Patron. Ayan, payakap daw po sa aking bagong channel, Kuya Panding. Ayan, subscribe nyo po si Kuya. Ayan, Bergie Lacson, shout out. Mina X Flores, shout out. Mama Linda Vlogs, hello Kalampitos, good evening. Good evening din po. Ang ganda ng boses. Ganun na. Salamat. Shasha Bugtong. Gandang gabi Kalampitos. Ayan. Joanna Tanggion, shout out po. Ayan, may pa-heart si Lods Sagap TV. Sandra Borser, gandang gabi po. Beautiful life. At syempre ang ating shoutout sa mga classmates and after class. Yan. Karen 21, makakantahan na naman tayo ni Manoy Kalampitos. Ayan, kakantahan ko. Yung tanong ko po kasi kanina, nalimutan ko yung Basta ngayon naalala ko na ang mga Kalingap K5, Kalingap Ian, Kalingap Edu,
Kalingap Jose, Kalingap Rab, at syempre si Benti Boy Vlogs. Yan, mega love shout out po sa inyong lahat. At syempre sila talaga yung mga Marit sa iyo. Mamalinang Vlogs, Panda Kuala. Ayan. Shout out. Emilita Sumako, shout out. Ay, nabanggi. Marites, si Marites ulit. Maribik Rebelisa, Ermelita Sumako. Karen 21, ayun, inulit lang. Ayan. Pares lang po nung sinabi ni Beautiful Life. Ayan, Ermelita Sumako, mega love shout out. Catherine Kate Vidad, shout out po. Shout, Mama Linda Vlogs. Ayan, mahaba na yata yung ano. Francia Hispano, shout out po. Elina Iris Villarin Sumaya, mega love shout out. Mercy Aquila. Aileen Manarang, shout out po sa inyong lahat. Elina, nyo. At tatay magko-concert-concertan lang. At hello Sagap, sunod ka din mag-live, sabi ni Meli Castro Nuevo. Shout out din po sa kay Inang Karing. Ayan. At si Manay D Prado. Inang Karing, ayan, Leia Gutierrez, si Manay Dia, ayan, si Bia Pascual at Bia Horse. At siyempre kung nanonood yung sponsor ni Larissa, si Ma'am Bartolome. Ayan. At siyempre kay Tita Cora, Tito Clem. Edmond Balse. Ayan, mega love shout kapatid Edmond Balse. Ayan, mega love shout out. Mel Cotelo, shout out Divina Rebato. Ayan, mega love shout out. Estrella Villaflor, taga Maribeles Bataan. Ayan. Boyet Orlain. Ayan, shout out po sa inyo lahat. At S. Grande, good evening Kalampitos. Ayan. At syempre itong ating si Aurea Tumalion, shout out po. Ayan. Para po akong nagtatalumpati dito. My God, I hate drugs. Mama Linda Vlogs, work muna ako para sa ekonomiya. Sige po, salamat po sa pagdalaw sa aking munting channel, Mama Linda Vlogs. Maraming pong salamat. Arlen DJ Saraiki, ayan, shout out po. Arlen Almasar, shout out Kuya Kalampitos watching from San Pedro, Laguna. Yan, magandang gabi po sa mga taga San Pedro, Laguna. Mama Linda Vlogs, ayan, God bless to each and everyone. Sandra Borser, ayan, nagpapuso siya. Mel Cotelo, ayan, si Manay Leia Gutierrez, mega love shout out ang ating sponsor, si Ma'am Leia Gutierrez. Melia Castro Nuevo, Beautiful Life. Ayan, Simple Anne, Estrella Villapuro, Gidip kami sa Bebang at Tiklo, babalik daw po sa diet. Babalik din po ako doon pero hindi ako masyadong magtatagal kasi inaalala ko rin po yung mga tinutulungan ko dito, kagaya nila Tatay Pito. Kasi pag malayo ko po sa kanila, bigla ko po silang naaalala. At syempre, at ang pagtulong din doon ay halos pagtulong, pares din ang pagtulong dito sa aming mga area. Ayan. Ayan, more blessings, sabi ni Edmond Balse. Rodney Quijano. Yan.
Aurea Tumaleon, beautiful life. May galabi shoutout, sabi ni Aurea Tumaleon. Chelsea Jonella, good evening po kayo Kalampitos TV and all Kalinga partners. God bless po. Ingat, sabi ni Celso Jonella. Ayan, salamat. Salamat po, salamat. Mag-isang taong ka sa dait. Dapat. Pwede rin po, pwede. Ayan. Arlena Almasar. Makinistang Uragon Mix TV. Sino to? Makinistang Uragon. Good evening, Kalampitos, watching from Saudi. Kanta ka na, galing mo kanina sa birthday, Kuya Bal. Ano? Galing mo kumanta. Sa birthday. Salamat po. Mamaya dali. Ay, anong pang kakantay natin? Ano, ikaw ang dahilan? Ako ang dahilan. Hello, mabidyo kayo po tayo ha. Pasensya na po. Pasintabi po sa mga kumakain. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw ang sinta, ikaw ang dahilan. Salamat po, salamat. Tagay. Pwede. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw ang sinta, ikaw ang dahilan. Salamat po, salamat. May nag-request po ng handog. Kantayin po natin yung handog. Yun po daw ay para kay Lola Damiana. Ba't kunda yung nano ko? Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi.
Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Handog. Ayan po, handog. Ayan, Catherine Kate Bidads, mega love shout out. Para maging Vice President ng bayan, Kiko Pangilinan. Kiko. Ayan, salamat po, Loida Nagasawa sa Palipad. Mega love shout out. Pinawisan. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kahirap abutin. Dahil sa inyo, napunta ako sa aking nais marating. Nais ko kayong pasalamatan kahit man lang sa isang awitin. Parang kailan lang, halos ako'y magpalimos sa lansangan. Dahil sa inyo, ang aking tiyan at pulsa'y nagkalaman. Kaya't itong awiting aking inaawit, nais ko kayo'y handugan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayong nagkasama. Papayak ako. Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa inyo, narinig ako, naintindihan. Dahil dito'y ibig ko kayong ituring na matalik kong kaibigan. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayong magkasama. Tatanda at lilipas rin ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayong magkasama. Salamat po, salamat sa patuloy akong sinasamahan kahit ganito lang. Iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayong magkasama. Salamat po.
Teresita Sarol, ayan, Aure Tumalion, pinagtanong ano po ang ibig sabihin ng Uragon na. Ang ibig sabihin po ng Uragon mula sa salitang Bicol ay Uragon, meaning po, marami po ibig sabihin ng Uragon. At ako po ay dati po Quezon Province yung lugar na tinitira namin. Quezon Province. Ngayon nanalo yung nung malit pa ako doon sa Daet Camarines Norte, nanalo yung si Roy Padilla ng Daet Camarines Norte. Camarines Norte, siyam na barangay po ang sinakop ng Camarines Norte na sakop din dati ng Quezon Province. Ngayon po, nasa Bicol ako ngayon, nasa Tinamba Camarines Sur, dati nasa Naga City. Ang ibig sabihin po ng Uragon, magaling, petmalu, yan, malupit. Yan po ang ibig sabihin ng Uragon. At syempre, yun ba na, magaling, napakagaling. Basta, almost na doon na po sa salitang Uragon. Ayan. Pero hinahinay din po sa pagbabanggit ng Uragon kasi pag minsan depende rin sa pag-deliver ng salita ng Uragon, minsan nakakaano rin tayo sa kapwa nating Bicolano. Maurag ka no basta ganun. Flirty, Sadi, Miguel, salamat sa palipad. Ayan. Uragon. Meng loma, Urag. Basta magaling yan. At shoutout ulit tayo mga kalingap. Ayan. Nasaan na ba yung ating mahiwagang pudigo? Ayan, may nagpalipad po si Flerdy Sadi. Salamat. Ang ibig sabihin ng Uragon, magaling sa lahat ng watching from Taiwan. Ayan, Noel Indraka. Salamat po. Loida, nag-asawa. Excuse me. Tagay. Wala pa akong tinatagay. Siya nga pala po, update ko rin sa Sunday po. Magpapabakuna na po ako para labas-pasok na rin po ako sa Daet Camarines Norte. At lagi ko na lang po mabibisita yung ating mga kalinga partners doon. At syempre sila sagap, nagpabakuna na rin yan para makalabas-pasok na rin sa ano. Depende po sa sitwasyon. Pwede kami tumagal doon. Pwedeng hindi. Pero mas inaalala ko yung mga taong nangailangan dito sa area ko. At nakikita nyo naman po sa video kung gaano sila naghihirap. Masa Teresita Sarol. Marquez Magdalena. Ayan. Welcome po. Aure Tumalion. Panga Dobria. Ayan. Dami-dami natin mga viewers. Baby ko daw, baby ko. Kanta ulit tayong baby ko. Maganda rin itong kanta to baby ko eh. Baby mo. Baby ko. Ang lamig ng electric fan. Ayan, mag-iisang oras na po tayo nagla-live. Ayan, kakantang ko muna kayo ng baby ko. Ayan. Dito na ako sa advertise, walang loading. Elena Iris Villarin. Apo, inantay ko lang po yung Pfizer kasi magaling daw po yung yung Pfizer. Malupit daw po yun. Ito po yung walang kamatayang kanta ko. Baby ko. Ayan. Yung mga organic sponsor po ng Kalampitos TV, maraming pong salamat. Shoutout po sa inyo lahat. Sinisipon ako. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang saan
ang tamis ng iyong pagmamahal. Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Lamig ng electric. Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang pangako ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Thank you so much. Ayan, salamat. J. Brad TV, mega love shout out. Kabos, may nasa Pinoy Music. Salamat. Nako. Yung mga baby dyan. Sa kabila ng ating mga away, kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako. Cora Orsheda, mega love shout out. Ayan, Jess Bicolana, mega love shout out. Alright. Kantahan na muna tayo. Lobat na ma. Wala, lobat na ako. Good evening, host. Sa traffic ako, host. Watching Dubai, Marites Tabaco. May mga Marites talaga akong nakakaano. Shout out po ang mga Marites natin dyan. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Nagkasabay sa krisis ng panahon. Bumaba ang halaga ng dolar.
Di kaya'y sumabay rin ang pag-ibig mo. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo kong i-text kahit saan. Ngayong hindi na, alam mong miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love will see you through. Naghahanap ako ng ano dito, nung Kalingap partners natin na manonood, pero wala akong nahanap. Meron dito si J. Brad TV, Sagap TV. Alam mo bang mahal na mahal kita? Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-rati madalas mo akong tawagan, madalas mo kong i-text kahit saan. Maganda din kung natagay-tagay pa, no? Alam mong miss na miss kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Shoutout nga pala kay Sis Bia Pascual, Del Cabarril Vlogs. Ayan, may harang pa daw. Salamat. Manay Del Cabarril Vlogs. Loida Nagasawa. Si Loida Nagasawa. Nagasawa. Joke lang. Salamat po sa palipad. Ayan. Salamat at mag-isang oras na tayong kantaan muna tayo. Maurag daw. Salamat. Pampawala lang po ng antok to. Sa lahat po ng ating OFW, ang ating mga buhay na bayani, mega love shoutout po. Testing ko lang to, ha. Nasaan ang pag-ibig mo? Dati ay nadarama, sa puso mo'y naglaho na. Kahit nakasama ka, parang kang nag-iisa. Di ba't mayroon ka ng iba? Pilit mang isipin na ako'y mahal mo pa, ito'y hindi ko magawa. Huwag mo nang itago pa kung sadyang ayaw mo na. Sana nga'y lumigaya ka. Sabi mo ay ako lamang, sabi mo ay di iiwan, at sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Salamat po, salamat. At patuloy niyo pa rin ako sinasamahan kahit malalim na. Binglom. Pato. Hinahanap pa rin kita, nais na makita ka.
Di ba tayong dalawa? Kahit di mo na mahal, ibigin man kita'y bawal. Ang puso ko'y para sa'yo lamang. Sabi mo ay ako lamang. Sabi mo ay di iiwan. At sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Shoutout Kagapa Himala. Ako lamang. Sabi mo ay di iiwan. At sabi mo mahal mo ako. Naniwala sa iyo ang puso ko. Thank you so much. Naniwala sa iyo ang puso ko. Shout out. Oh, Padi, salamat sa pagdalaw, Padi. Ayan. Ayan si Padi. Akala ko nakalimutan mo na ako, Padi. Padi Kagapay, may galab shoutout sa'yo. At Mele Constranuevo, Loida Nagasawa. Ayun. Ina Horie, may galab shoutout sa'yo, sabi ni Kagapay. Maganda rin to, napakinggang gulitan. Sabihin mong lagi. Sabihin mong lagi. Ako'y iyong mahal. At hindi panandalian, kundi panghabang buhay. Salamat Roberto Ablang, Josie Katian, Ina Horie. Maganda to kung may karaoke. Saan yun? Wait, makakaraoke tayo. Ginanahan si Kalampitos. Ayan na. Makaraoke tayo para may background. Tonight. Oh. Lagyan natin dito. Alright. Sinong sasama sa akin ng alas 12 ng madaling araw? Bluetooth. Hello, nandiyan pa ba kayo? Inaantay ko yung upload mo Kagapay, sabi ni Elena Villari, Sumaya. Ayan po, mag-ano tayo. Feeling hero lang ako no? Feeling ako. Where's the Bluetooth? Naku. Oh, wala. Nasaan ka na? Malayo ka pa ba? Sa pagpatak ng bawat sandali. Ito ba yun? Ayun. Nanggugulat kayo. Ito na. Ay, ulit.
Hello. Ako pa rin kaya ang ibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko. Di ako magbabago, tulad ng sinabi ko. Ang pag-ibig ko'y para lamang sa isang puso. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay asahan mo, bagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mong lagi, ako'y iyong mahal. At hindi panandalian, kundi panghabang buhay. Di magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso natin, isa ang nararamdaman. Thank you so much. Din kaya mula sa simula at magpahanggang wakas ay di magpapabaya. Hindi ganyan ang tulad ko, kilala mo naman ako. Pag umibig tunay lagi ang hangarin nito. Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay asahan mo, bagkat ako'y tapat sa pag-ibig. Sabihin mong lagi, ako'y iyong mahal. At hindi panandalian, kundi panghabang buhay. Di magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso natin, isa ang nararamdaman. Thank you so much. Ayan, shoutout muna tayo. Lagi ako'y iyong mahal. At hindi panandalian, kundi panghabang buhay. Di magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso natin, isa ang nararamdaman. Ayan, mag-isang oras na po tayo. Kaboses mong first boyfriend ko, Lloyda ng ayan. Ang susunod ko pong kakantahin ay aminin man natin sa hindi ay katotohanan. Katotohanan. Ito po. Shoutout sa 58 million viewers. Katotohanan po. Hello. Sure ka sa Lazada Live Seller Chat. Ang tuldok ay may salaysay at may kahulugan na dapat mapansin at maintindihan. Kahit sino ka man ay dapat malaman na dito sa mundo ikaw ay tuldok lang. Kahit nangaraw sa kalangitan, siya ay tuldok lamang sa kalawakan.
lahat ng bagay ay tuldok ang pinanggalingan. Kung masdang mabuti, tuldok ang uuwian. Matagal na po to. Year 2020 ko pa nabili. Oy, si Bobby TV 143. Bro, magandang gabi. Alam mo, mapagayon na. Tingnan mong mabuti ang sangkatauhan. Maraming nag-aaway, tuldok lang ang dahilan. Sa aking nakita, ako'y natawa lang. Pagkat ang nangyayari malaking kahibangan. Kaya wala kang dapat na ipagmayabang, na ikaw ay mautak at maraming alam. Dahil kung susurin ating iisipin, katulad ng lahat, tayo ay tuldok rin. Ayan, katotohanan. Thank you so much. Oh. Ayan, tutulungan kita, bro. Bro, Bobby. Bro, si Colonel Bosita, bro. Saan ang lokasyon mo ngayon, bro? Bro, andyan ka pa, bro? Hello, bro? Wala na. Sige, bro. Susunod po is, masdan mo ang kapaligiran. Ayun. Bobby TV 143. Ayan. Masaya. Ayan. Handugan kayo ng awitin na talaga namang nakaka-inspire. Lalo na sa ating buhay-buhay. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na mga itlog natin. Di na masamang pagunlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat. Dati kulay asul, ngayon naging itim. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit wag nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanahuman, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magsayawan. Sayawan ng Kalingap part sa Lingap song. Ang mga bata ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman. Yung pusa, oh. Inubos yung ulam. Akyatin, may mga ilog pa kayang lalanguyan. Okay, kanlungan sunod. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Pagunlad kung hindi
hindi nakasisira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong gala ay wala nang madadapuan. Masdan mong mga punong dati ay kay tatag, ngayon ay namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ay, si Manay Patubi, shout out. Master Kagapa, ikaw na naman sunod. Nating sirain pa, pagkat kanyang binawi, tayo'y mawawala na. Sa aking pagpanaw sana ay tago lang. Tara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magsayawan. Sayawan po sa ulap. Next song is Kanlungan. Request ng isang natin. Kanlungan. Ayon sa pagsisiyasat, ang kanlungan ay nagsimula noong taong 2002. Kanlungan by Noel Cabangon. Bikining itim. O sige mamaya, bikining itim. Alright. Bro, tulungan. Bro, basta tanggalin mo yung brief, bro. Ayan, saan bang ang lokasyon mo ngayon, bro? Si Colonel Busita ito, bro. Basta kunin mo yung plate number, bro. Magpapile tayo ng complaint. Nasa Kamsor ka, bro. Kailan ka pa dumating ng Kamsor, bro? Basta hindi pwede yan. Kunin mo yung pangalan ng enforcer. Magpapile tayo ng complaint. Basta ganito, bro. Tanggalin mo yung brief, bro. Babi bro. Babi TV. Makinig ka ha. Kung nasa Kamsor ka, ako ngayon ay nasa Cavite. Pupuntahan natin yung enforcer. Pag nagkasala, bro, hindi pwede yan. Basta si Colonel Busita laging tutulong. Ha? Huwag mong kalimutan yan, bro. Magpapile tayo ng complaint. Bro? Natanggal mo na yung brief, bro. Sige. Salamat. Next song is Kanlungan. Commercial pa. Gandang Annie. Yan, magandang orito man yung taon to. Ayan po Kanlungan. Next song. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Tatandaan mo pa ba nung tayong dalawa'y unang magkita, panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayong nagsimula mangarap at tumula. Tatandaan mo pa ba? Inukit
kung puso sa punong mangga at ang inalay kong gomamela, magkahawak kamay sa dalam pasigahan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman, kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangang lumisan? Panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Kaboses ko to. First boyfriend ko. Si David Lloyd. Ngayon ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik. Makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan nahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Thank you so much po. Nagko-concert po tayo dito. Bahala ng kapitbahay. Salamat. Ay, may palipad. Salamat po nagpalipad. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Salamat po sa Calambinos Organic Sponsors. Salamat dahil nanonood kayo. From Japan, please, Wonderful Tonight. Ay, hindi po kayang kantayin si Wonderful Tonight. Ayun, umuulan naman po. Ay, ang gandang gabi, sabi ni Rose Kamuyag. Kumusta ka? Aking mahal. Kumusta ka, aking mahal? Sana'y nasa mabuti kang kalagayan. Ako'y huwag mong intindihin.